Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, my name is Liza, isang teacher, at isa sa napakarami ninyong tambalanista. Sumulat ako upang ibahagi sa inyo ang pang-araw-araw na gawain ng isang delivery driver. Sana sa pamamagitan nito maipaabot ko sa mga kapwa ko tambalanista ang sakripisyo ng mga taga-deliver ng orders natin. Yung husband ko ay nagtatrabaho sa isa sa pinakamalaking delivery services dito sa atin. Hindi siya empleyado, pero may assigned area siya for delivery. Meron siyang 4 na riders. Yung isa, may member ng LGBTQ at may kapansanan sa paa. Yung 3, puro lalaki at lahat may pamilya. Araw-araw kumukuha ang asawa ko ng mga parcels sa hub. Tas darating ang mga riders para kunin ang mga kailangang i-deliver sa areas nila. Lahat ng magkakasya sa motor nila, kinukuha nila. Iba-iba ang kailangang i-deliver. Minsan, kahong-kahong diapers, planggana, drum, Durabox, loam soil, pagkain, sex toys. 10 piso ang kita nila sa bawat item na may de-deliver. Kapag naubos na ang delivery nila, balik na naman sila sa van para kumuha ulit. Hindi sila tumitigil sa pagde-deliver umulan man o umaraw. Nagde-deliver sila ng mga pampabatang products sa mga nagkakaedad na pero gusto magpabata. Dinadala nila ang orders ng mga misis na patago kung umorder dahil nagagalit na ang mga mister. Kumakatok sila sa mga bahay na may malalaking asong tumatahol ng malakas at naghahabol. Tas kapag lumabas na yung recipient, hindi man lang magbigay ng tip. Alam niyo malaking bagay sa mga delivery riders ang mga papiso-pisong tip at ang mga linyahang keep the change. Kung isasama ito sa sahod nila, umaabot ng 1,000 ang kita nila kada araw. Sana all! Teka nga, mali kami ng career. Paano po? Apply paano na tayo. mag-apply, ha? 1,000? 1,000. Laki ah. May isang rider kami. Between 500 to 800 ang tip every day. Mali tayo ng career, partner. Oo, kami walang tip eh. Wala kaming tip. Friendly kasi siya at kilala niya na halos lahat ang pinagde-deliveran niya. Madalas problema ng delivery rider ang hindi mahanap na address. Minsan bagong renter sa lugar kaya hindi kilala. May mga marites naman na pwedeng pagtanungan pero tatanungin ka din kung ano yung in-order ng kapitbahay nila. Minsan hindi matawagan yung nag-order dahil out of coverage area ang cellphone number. O kaya naman wala sa bahay or out of town. Yung iba napindot lang daw ng aksidente at hindi naman umorder pero nilagay ang complete name, address at contact number nila. Aksidente nga. Aksidente. Oo. Parang katulad yan ng yung nabuntis tas hindi mo alam. Oo, hindi Sinundot hindi mo alam. Ano yon? Minsan naman, bata daw yung nag-order. Kapag minamalas, canceled na daw ang order dahil nakabili na sa iba. Ang tagal daw kasing dumating ng order nila.
Yung iba, wala daw silang pambayad. Mahirap pa mga ganitong sitwasyon kasi sinusukat ang success rate ng deliveries. Kapag consistent na mababa, pwedeng mawala ng trabaho ang asawa ko at ang mga riders na umaasa sa amin. Kaya kapwa mga tambalanista, sana sa susunod na pag-order ninyo online, maalala niyo itong sulat ko. Mag-order lang tayo ng kaya nating bayaran. Sumagot sa tawag ng delivery driver at kunin agad kapag dumating na ang delivery. Kapag mali or sira ang in-order, huwag awayin ang rider. Kung kaya naman, magbigay ng tip. Pwede din namang magpainom ng tubig o magbigay ng sobrang pagkain. Thank you sa pagbasa ng letter ko, Nicole and Chris. Special shoutout sa mga delivery drivers na nakikinig sa programa ninyo. Ang inyong tambalanista, Liza. Na by the way, may tumatawag sa akin, baka rider to. Teka lang. Yung delivery mo, partner. Teka Nandyan lang. na daw. Anong sample. Yan, Sample. totally na pinag-uusapan natin. Baka mamaya naniningil pala to ng utang. Kakaya. Live Bangko pala. Bangko May pala. tatalbo po kayong cheque. Teka lang, wag ko muna i-speaker. Baka mapasubo. Baka no? mapasubo. Kasi pala, galit na galit. Oo. Yung may hangover ng usapan ng 8 Oo. a.m. tambalan. Correct. Galit na galit. Taga-go-go pala. Ay, nasabi ko na naman. Anyways, yun. Ako para sa akin, partner, di ba sabi nga natin, kaya nga, for the past 3 weeks, yung fanscan po namin ay dedicated para po sa mga riders, sa mga drivers at mga riders. At ang Love Radio po, ever since, nung pumasok po ako dito nung 2004, and even before that, parang from 2002, partner, yung Love Knows No Boundaries, yun, since 2002, ang Love Radio po ay in support of drivers. Yan. Yes. Meron po kaming promo dati, Love Knows No Boundaries. Meron po kaming pa-fanscan promo ngayon para sa mga driver. Kapag ka nagre-request po ng budget ang manager sa upper management, ang hinihingi po namin ay budget para po mapaligaya yung mga tsuper. So ganun po kahalaga yung mga tsuper, yung mga drivers Totoo and yun. mga riders sa Love Radio. Yan. Kaya- Para lang alam po ninyo, talagang kapag ka kami po ay may planning session, hindi pwedeng hindi kasama yung mga tsuper sa planning session namin. Yon, ganun po kayo kahalaga. And that's just the story of Love Radio Manila. Iba po yung kwento ng iba't ibang Love Radio provincial stations, iba't ibang stasyon under the Manila Broadcasting Company, at iba pa yung kwento ng bawat mamamayan na umaasa Totoo. sa mga rider na ma-deliver yung kanilang mga produkto. May dagdag Yan. ko lang, partner, speaking of mga drivers. Kaya kung mapapansin nyo, ang dami pong kakilala mga drivers ng mga DJs dito sa Love Radio. Sobra ang dami nating kakoneksyon ng mga tsuper. Di ba na talagang ganun natin na-establish yung connection natin sa kanila. Kasi araw-araw po namin silang kinakausap. Diba? May Kasi, mga iba dyan, nakita na kaming nakita kami sa pagtanda namin eh. Yes, diba? yes. Yung isa sa mga example, yung mga si Kuya Hill, yan. Si Kuya Hill. Tapos, basta madaming mga tsuper eh. I'm not sure kung wala nang balita kay Kabigting. Familiar sa Oo yung naman, pangalan niya, si Francis Kabigting. Yan. Marami pa. Diba si Kuya Peter, si Kuya Ronald. Yan. Si Andrew. Si Arnold. At si Erwin. Boy Tigas. Huwag nating kalimutan. Si Kuya Vic, partner, na Sukat Loto. Oo, diba? So, lahat po yan sila, familiar kami sa kwento nila, familiar kami sa buhay nila. Kasi, ganun po yung kahalaga yung mga drivers sa aming mga Love Radio DJs. At kami lang yun, kwento pa lang namin yun. Iba pa yung kwento ng mga iba. And ako, partner, tayo, ilang beses na nating napag-usapan sa tambalan ito na hindi lang for delivery riders, but anyone who's in service. Yes. Diba? Wala namang rason para hindi bigyan ng 5-star rating, hindi bigyan ng patubig, pa-star, pa-gems, ano pa ba, pa-gift, pa-lechon, ano ba yung mga ginagamit, di ba? Wala namang, parang ang dali-dali na magbigay ng tip. Ang dali-dali din na magbigay. Tingnan mo, di ba yung sabi ni Liza, meron siyang rider na ang tip is 500 to 800 pesos a day. So, iba pa to dun sa kanyang kita dahil rider siya. Yung kanyang sweldo dahil rider siya. Iba pa to, di ba? Iba pa rin to kapag may incentive for whatever, kung naka 10 million kasi isang araw na delivery, di ba? Iba pa yun. Iba pa yung tip. And
tingnan mo naman yung kasunod na statement. Palibhasa kasi friendly. So kapag kasi ang nagde-deliver ay mabait, friendly. Alam mo yun, magalang. Ako, partner, natutuwa ako kapag halimbawa nagme-message ng have a nice day. Ang kahit nga ano lang yung have a nice day na yun, parang thank you po for choosing Grab, ganyan. Maraming salamat po, kayo po ay ganyan. Ganyan, parang may customized message sila na hindi customized message siya for all, let's say. Yung mga ganon, I appreciate it naka-template Minsan na, nga no? birthday ko po ngayon, 'di ba mga ganon? Kasi pag mabait, ako partner talaga pag mabait, walang rason para hindi kita bigyan ng soft drinks. Oo, walang rason para hindi ka patulugin sa bahay ni Nicole. Hindi naman. Kung siguro dalaga ako, pwede. Tapos nakita ko Kuya, may pasyo ka muna. passion ka muna, kuya. Kung dalaga pa ako, Oo. kaso hindi. Ligo ka muna, kuya. Pawish ka na, di ba? Uy, ginagawa ata nung iba yan. Meron akong friend Meron din, ginagawa. may nadidinig din Meron akong din akong ganong ginagawa kwento. na gano'n. Oo. Partner, pero yung friends ko, Bex, sabi niya, alam mo ate, maso-surprise ka. Sabi niya, lalaki silang lahat pero ang daming Bex. Sabi niya, isang kindat lang alam na makikiligo sa amin. May gano'n, di ba? So, walang rason para hindi makiligo kasi nakapag-establish ng rapport. Nakapag-establish ng ano. Mabait Mabait eh. Di ba? Parang, tapos, i-request mo pa siya. Hindi lang ito riders, drivers kundi sa kahit anong service, 'di ba? Manicure, pedicure, massage, 'di ba? Meron ka ng request kasi bukod sa mabait, maasikaso, magaling, 'di ba? Very efficient, 'di ba? Correct. Yung ganon. At kapag ikaw naman lagi kang narereklamo, laging merong concern about you, hindi ka nakakakuha ng magandang tip, tanungin mo din yung sarili mo. Ba't yung iba nakakapag-tip ng ganun? Tapos ikaw wala ka Tas ikaw natatanggap wala na ka tip? natatanggap. Alam na this. May galit ka lagi pag nagde-deliver ka. Padabog lagi yung ano mo Oo. pag-deliver Kasi mo. nakakainis. Ma'am, eto na po yung delivery nyo. Tagal yung sumagot. Diba? Diba? Pero yung ako, partner, giliw na giliw ako dun sa mga magigiliw na rider na pagtawag, magandang morning ma'am, lalamove po, ganyan. Nasa po yung ganyan. Tapos Oo. lahat mag-a-update. Ay, malapit na po ako ma'am. Yung mga gano'n na, yung may magiliw na boses. Kahit na, limbawa, they're trained. Diba? Iba pa rin yung trained ka to update your client sa yung literaling ramdam mo yung sinseridad na masayahin siyang tao. Alam mo yon, Totoo. nakakagiliw yung ganun. Hindi mabigat sa kalooban na bigyan ng tip. Ako naman, tama yung sinabi ni Liza, lahat ng reminders mo. Yes, while it is true, ito din naman yung sinasabi ng yung naglaging nagpapa-deliver. 'Di ba? Na meron din kaming mga comments and suggestions, 'di ba? Ang mga recipient naman magdali maka-appreciate. Oo naman. Kapag maganda talaga ang service. Tama yung lahat ng sinabi mo, partner. So sa mga nagde-deliver po, galingan natin yung pagde-deliver kasi uulitin natin, nakaka-appreciate po yung nakakatanggap ng delivery. Correct. At kapag na-appreciate nila yung service ninyo, hindi talaga malayo, natatanggap kayo ng tip mayat maya. Tsaka alam mo, lalo Diba? partner kapag halimbawa yung napagod, yung alam mong naramdaman mong ang layo ng lugar mo, hindi kayong usual na naabutan ng mabilis ng mga riders. Tapos yung napagod, tapos Ay, alam mo mabait. nila gagawin ng arte na sila mamaya. Pero totoo yun Totoo naman Yung umaga pa lang, pagod na po ako, ma'am. Hindi, huwag kang ganun kasi nakakainis na naman yung arte. Nakakainis na naman yung mga arte, di ba? Pero ramdam din yon. Oo. Ramdam ng nag-receive na talagang nahirapan ka sa pag-deliver. At ramdam din nila kapag ka nagre-reklamo ka. Yes. Iba yung sinseridad na talaga napagod kasi ang layo. sa nagsasabi kang pagod ka pero may reklamo yung ang layo nito ma'am Oo, diba? may ganun yung may na. galit. Parang anong Naka-experience gagawin kami ko? ng ganun. Ito lang yung afford kong bahay sa malayo. Di ba? Ma-hurt ka na. Ang layo na to naman. Di the first place, sana hindi mo tinanggap kung nalalayo ka At saka pala. na-compute naman yung bayad yung dyan, diba? tamang bayad. Oo. Parang ganun. Yun din Kahit yung malayo. yun din yung sinasabi namin. Dapat saktuhan lang din yung mga aktingan kasi minsan kapag ang dating naman is parang nagre-reklamo ka na malayo, hindi ka rin, malayong bigyan ka ng tip din. Oo, totoo Reklamador yun. ka eh. Totoo yung kami naka-experience Oo. din. Sir, ang layo naman pala dito. Ganun. Ang hirap hanapin ang bahay ninyo. Correct, 'di ba? Pasensya ka na po wala po kaming pambili ng malaking house number. 'Di ba? Ito lang, Maiinis ka din sa halip na bigyan mo ng tip, 'di ba? Yes. Hanggang ngayon sobra pa rin akong amazed, partner. Yung innovation ng ginawa ng delivery mga apps talaga. Oo, totoo, the delivery services. Sobrang kasi ditong
very recent lang para sa akin, no? Kasi hindi naman ako masyadong exposed sa mga online Online buying. world. Oo. So pero yung impression ko dito na parang ang galing, no? Kasi recent lang to nung nag-pandemic correct, Nung nag-pandemic, ang laki po ng naging tulong ninyo kung paano napadali ang buhay ng mga nasa bahay. Sa true. Because of delivery services. Isipin nyo kung wala, hindi nag-exist to during pandemic. Di lahat tayo baka may ulcer ngayon. Correct. Namilipi tayo sa gutom sa Lahat loob ng bahay tayo. kasi wala tayong mabilhan ng pagkain. Diba? Pero dahil sa mga delivery services na ito, hindi ba may nagdala sa atin ng gulay, lutong pagkain. Correct. Sobrang amazed nga ako, parang may nagdala ng plywood sa bahay na pa-deliver yung plywood tsaka yung Oo. office chair. Oo. Mga ganun. Hindi imposible na eh. Diba? So, hanggang ngayon, amazed pa rin ako dun sa innovation na Nangyari at naganap, nangyari, diba? naisip itong klase ng gantong klase ng serbisyo sa mga tao. Kaya i-appreciate po natin yung gantong klase ng industriya. Correct. Diba? Yung delivery services kasi ang laki po ng naging contribution nila sa buhay natin. I-appreciate natin Tsaka sila. ayusin din po natin talaga yung service. Kasi alam niyo kung bakit, madami na din kayong kalaban ha. Oo, nagsulputan Nagsusulputan Oo, na. nakuha yung hindi strategy, business model, no? Correct, partner. Oo. Kasi kahit na hindi na pandemya, the online selling and buying is here to stay. Ay, ang isa sa mga favorite ko, 'di ba? Kasi baka sabihin niyo yung mga reklamo lang 'di ba? Ang isa sa mga favorite kong apps ay Picaru. Simula nung na-discover ko yung Picaru, gustong-gusto ko kasi yung interface niya eh. Ang bilis kong mapili lahat ng mga bagay-bagay, nakasegregate lahat ng mga bagay-bagay, 'di ba? So, alam mo 'yon na simula nung na-discover ko, hindi na ako nag-grocery. Everything is done online. So, unless lang parang napunta talaga ako sa lugar na 'yon, tapos mag-grocery ako. Pero otherwise, if there are needs that yung needs of the family, siya automatically through the app. At tas ang Totoo, sarap no? nun kasi delivered straight to your home, tapos hindi ka Hindi na masyadong mahal? nagbuhat. Hindi ka okay lang yung convenience fee for me. 'Di ba? Tapos yung hindi ka napagod, hindi ka naghanap ng parking, tapos yes, alam mo yes. yung ganon, tapos yung hindi ka nagbuhat. Hindi ka Totoo nagbuhat yun. ng ang ganda, ang galing talaga ng innovation. So, anuin po ninyo, galingan nyo po yung service ninyo. Train your people well. Train your people. Bilang naka-formal attire ako ngayon. Bilang naka-corporate ka. Bilang corporate ang datingan ko ngayong araw na ito, ha? CEO level yung CEO. suotan. Oo. Akala nga nila ako yung isa sa mga papapicture na officer dito. May picture taken kasi ng officers dito. Ako yung di ba? So, lahi ka daw yung photoshoot. Hindi nila alam normal outfitan mo yan. I go to work regularly. Everyday OOTD Oo, yan. regular po talaga sa akin to. Anyways, 'di ba? Itirin nyo po yung mga tao na maging bonggisius yung service po nila. Kasi magkakaroon po kayo ng competition, promise. Correct, totoo yan. Diba? Sa madaling Kaya, salita, oo, dapat magkaroon kayo ng organisasyon na suggest din. Hindi ka pwede mag-suggest sa ka-sweatshirt ka lang. hindi kasi hindi mo suot yung ganito, Ateneo hindi. MBA mo. Wag! Ganito. Walang karapatan. Yung mga naka-blazer lang ang pwede. Para makarelate, ganun talaga, di ba? You use their language, you Oo wear nga, what they tama. wear. Sige na nga. Ganun yun eh. Para may tawag, immersion. Sige. May Sige. establish ka ng relationship. Okay, pwede Long na. sleeves kaya sila lagi. Okay, sige. Suggest. Pwede ka na mag-suggest. Anong suggestion mo? May mga Magtayo na suggestion ko. bigla. Hindi kasi user kami. Ako, Oh, partner, yes. sobrang user ako. Tama. Manggagamit. Halata naman. In Tagalog, manggagamit ako. Bakit ganon? User-friendly ka. Oo. User-friendly ako in Tagalog, manggagamit. I'm a user of such apps. Basta mapakakinabangan, nagagamit ka. Correct. Ganon. User ako eh. Ako po ay isang user ako Sige, ng baka napakaraming... Ayusin Charot. mo yung user mo. Oh, sorry. Dati pala yon. I used to be a user. Charot! Well, hindi, never. User ako ng apps. Yes. So, alam ko kung ano yung serbisyong totoo na magaling na sincere sa serbisyong walay. Totoo. Sa serbisyong wala silang contact number, tapos email lang.
Utang na loob, GoGo Express, reply to me. Yung packages ko nandun pa 3 days na. Ano ba? Anyways. Ay, puto po yung laman nun. Ay, Ako, puto. malamang nilalanggam na yun. Paano na? Yung Oo. kakatanggap ng magkakahepa. Ano? Tapos kasalanan Ako, ko. inaamag na po yung keso sa ibabaw Oo, ng puto. correct. Eh, Pick-upin nyo na. Tama. Sasagot kayo sa email. Magkaroon kayo ng contact numbers. Diba? At minsan naman, partner, kahit may contact numbers, walang ma-reach. Oh, isa pa yun. Hindi naman sa Naglagay ano. pa ng hotline, wala namang Naglagay pa sumasagot. ng hotline, Sinabi daw. pang hotline. Parang no, minsan merong parang akong tinawagan, may pa-letter sa isa sa empleyado natin. Ang daming ang daming numbers. Parang kailangan kong tawagan yung para i-explain yung mga ganap-ganap. Partner, Pero sa lahat? 15 na nandun, cannot be reached. Sobrang outdated yata yung letterhead. Alam mo yun? Correct. Nakakaloka. Yun yung mga ganon. Yun yung mga nakaka-turn off Totoo na yun, mga ah. service So, na parang kailangan- wala akong makausap, wala. Kasi may mga taong kailangan may actual na kausap. Ayaw nila ng email, tas ang tagal. Diba? Yung mga ganon. Kasi may mga bagay na kailangan madalian. Tama yun, no? Since itong pinag-usapan natin, your industry is a booming industry, alagaan nyo po, yun yung gusto namin sabihin, suggest namin na magkaroon kayo ng organisasyon, asosasyon, di ba, halimbawa isang village, di ba nagkakaroon sila ng homeowners association kasi gusto nilang ma-maintain yung ganda ng village or ng subdivision. So, in terms of business, kailangan, halimbawa, tayo mga DJ sa industriya naman ng radyo and TV or media, meron kaming KBP. Yung asosasyon na ito ay Nagre-regulate. Oo, yes. Oo. So, kailangan sa industriya ng... Iba yung naka-sweatshirt. May Oo, diba? may organisasyon. Baka meron na. Maaaring hindi namin alam. alam. Magparamdam Oo. kasi kayo para alam namin. Nababati namin kayo para hindi kami mamaro dito. Tapos meron na pala. Mamaro Bigla ng pala mamaro. kami sa balita, di ba? Meron na pala. Nakakalurke. Di ba? Oh, diba? Para ma-maintain yung ganda ng serbisyo ng industriya ninyo. Kasi ang kasiraan ng isa ay kasiraan ng lahat. Totoo yan. Di ba paano kung ang ma-establish na Tingnan impression mo. sa mga online Oo. Ay, yung app na yan. Ako di yan ay sumasagot. manloloko. Oo. Mga ganun. So, hihina yung industriya ninyo. Unlike pag merong organisasyon na nagme-maintain o nagre-regulate ng standard. May regulatory board. Yes. Riders RRB. Riders Regulatory Board. Yan. Di ba? Kasi i-maintain nyo po yung business nyo. Baka meron na, Sayang. kung meron na po, please, tell us, okay? Para hindi kami mamaro dito, nakakaya naman dito sa blazer ko. Sa blazer Shoutout pantsuit nyo kami, ko. di ba? Oo, Shoutout nyo kami. Kasi para ma-prevent Maganda yun, din, tama yan, para partner. ma-prevent din yung mga nanloloko online. Yes, nasa di ba? sa inyo din yun eh. Di ba Correct. kapag member ka Industriya ng nyo yan eh. member ka ng isang organization, talagang ang isa sa mga intention niyan is to protect also you. Yes. 'Di ba? We want to protect you. We want to protect you. Kami yung may-ari. Kaya nga naka-blazer siya ngayon. Kaya nga naka-blazer pantsuit ako eh. Ano ka ba? Because we want to protect your rights. Charet. Nakakaloka. O, diba? So, mabuhay po ang mga riders. Yes, yes. At kung gusto mo magkaroon ng maayos na tip at hindi ka nare-reklamo, ayusin mo yung serbisyo mo. Tama. Diba? Ayusin mo yung service mo. There is always, every day is always a chance for you to improve. At hindi lang dito kami sa mga riders, kami din naman as jocks. Any work, 'di ba? Every day is a chance for you to improve. Yes. Tandaan mo 'yan. You're only good as your last performance. May Tama. kulang ba doon? You're Hindi, only as tama. good. Sapat, Ayun, may as. sapat. Oo, you're only as good as your last performance. Oo, 'di ba? So pwede mo pang galingan. Pwede mo Tama. pang, hindi pa too late. Kung halimbawa, rider ka na parang, ay, ganun, meron palang 500 to 800 na tip daily, pwede. Pwede kasi isipin mo, partner, kung ilan ang ma-deliveran mo in a day, let's say, mga 5. Tapos, dun yung 5 na yun, 100. tigwa 100. Kasi O, di- tuwang-tuwa sa service mo. Or di naman kaya, tig-50, kahit tig-50 na, o additional 250 yun. Isipin Kung mo makakita ka, yun. may mga buffet na, may mga only buffet na 249, ha? Isipin mo May yun, samgyup na 249. Ang laking bagay Ay, na. dinasolve na ngayon yung buffet mo. Ay, ano na yun araw-araw mong gagawin. Gagawin yun. Magkano ang isang kilo ng liempo, kunwari, di ba, nasa 300 plus? O kunwari, nakaka 300 plus ka, may isang kilo ka ng liempo pambili araw-araw. Edi yung pamilya mo, busog. Tama. All because of the proper attitude. Attitude is everything. All because of Diba? good service. Yes, isang malaking check ng pink na ballpen. Ulitin mo yung sinabi mo.
Ano Alin yung- doon? yung- Alin doon? Lahat. Ang dami kong sinabi. Nakita ko 9:24 na. Alin doon, partner? Every day is a chance for you to improve. Totoo Yan. yun. Lagi po nating tatandaan yun. We're a work in progress. Always a work in progress, Yes, 'di ba? every day may chance tayong partner, matuto. yan ang ano ko, yan ang nasa bio ko. Work, always a work in progress. Totoo yun, Yan. totoo yun. Good We are morning. lifelong learners. Oo Lahat naman, na. lahat na ng quotation sabihin na natin tungkol sa learning. Oy, partner, speaking of mga grupo-grupo, yung grupo ni ni Manoy Rizalino. O isipin mo, mga katukayo nating super Katukayo, yun eh. si Rizalino, Villarasa, nandito daw siya Villarino! nasa labas daw siya kanina, may abot kasi sa atin ng mga stickers para sa kanyang party list. So yan, hello sa'yo and good morning and thank you dahil yung mga driver, sinusulong niya yung mga tsuper, ayan. Yes, so di ba may Kaya- organisasyon din sila para maprotektahan ang ang kanilang mga tsuper. industriya. Correct, kasi dapat ganon. Yes. Diba? So RRB, Riders Regulatory Board. Charot! O siya, exit na po kami ha. O, Fanscan, don't forget. Dito po sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live para po ito sa mga drivers. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!